What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernos We're Learning the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay babasahin natin ang mga saknong 653 hanggang saknong 729 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na Muling Nagtaksil si Don Pedro. Hindi naman nag-abalat sa baloy nagsiahon na, lalong laking pagsasaya ng batiin ng dalawa. Si Don Pedro at si Don Diego kapwa humangang totoo, kapwa lubhang ng imbulo kay Don Juan patotoo. Lalo na nang ipahayag dinaan ng mga hirap, 10 ng pakikilamas sa higante at sa ahas. Maganda man ang balita at dapat nilang ikatuwa, kay Don Pedrong puso't diwa bumuko ang ibang nasa. Nabihag ang kagandahan ni Leonorang natimtiman, ang prinsesa kong titigan, titig na may kahulugan. Kay Don Juan naiinggit pagkat dito nakakapit, pagtatapon pa ng titig ay sa mukha ng kapatid. Panibugho at ang imbot sa puso ay sumusunog, dibdib ay ibig pumutok sa sama ng kanyang loob. Ang supling na kasamaan nakakita rin ang daan, pagkat nagulumihanan kay Leonora si Don Juan. Nang siya'y lalakad ng papauwi sa Berbanya, siya na naalalang may naiwan ng prinsesa. Sa pagmamadaling paglisan sa balong pinanggalingan, yaong lobong kaaliwan ang tangi niyang nataglay. Nalimutan sa lamesa, diamanteng singsing niya, iyo'y lubhang mahalaga at pamana ng kanyang ina. Kung gayon, ani Don Juan, kayo dito ay maghintay, baloy aking babalikat, kukunin ko ang naiwan. Giliw ko, anang prinsesa, ang singsing ko'y bayaan na, ang pagparoon mong mag-isa'y lubha kong inaalala. Huwag Leonorang giliw, ang singsing mo'y dapat kunin. Dito ako ay hintayin ako'y agad babalik din. Si Don Juan nagtali na ng lubid sa baywang niya na pahugos sa dalawang kapatid niyang kasama. Ngunit laking kataksilan ng kapatid na panganay lubid niyang tangan-tangan ay pinatid kapag kuwan. Nang patirin niya ang lubid, nasa 10 di panglawit, kaya't anong masasapit ng tinaksil na kapatid. Dingat ito ay lumagpak sa lupang batong matigas, sakali mang di mautas mga butoy linsad-linsad. Nang makita ni Leonorang tinaksil ang kanyang sinta, halos malagot ang hiningat, sa balon ay tatalon na. Ngunit agad na hawakan ni Don Pedrong nakaabang, si Leonora ay hinimatay sa laki ng kalumbayan. Noong magkamalay tao'y hawak pa rin ni Don Pedro, sa baywang at bisig nito'y pagkahigpit ang sapupo. Nagpumiglas ang prinsesa sa kamay ng palamara, ngunit lalong hinigpit pa ang yapos ng bisig niya. Mga matay pinapungay si Leonora'y dinaingan, prinsesa kong minamahal, aanhin mo si Don Juan. Ako na may nariritong umiibig din sa iyo, maging siya't maging ako iisang pagkatao. Kapwa kami mayroong dangal, prinsipe ng aming bayan, pagkat ako ang panganay sa akin ang kaharian. Kaya ikaw ay gagawin ko na reyna sa aming reyno. Lahat dooy utusan mong sunod-sunuran sa iyo. Kay Don Juan, ano kaya ang ginhawang mapapala? Ang mamatay sa pagluha at mabuhay na kawawa. Kaya nga prinsesang mahal, pagsinta ko ay ayunan. Pangako ko ngayon pa man reyna ka ng kaharian. Si Leonora ay walang kibo, dugo niya'y kumukulo. Lason sa dibdib at puso kay Don Pedrong panunuyo. Ang nasok sa alaala ng ayaw bitiwan siya, yaong lobong enkantada sa balon ay pawalan na. Lobo ay pinagbilinang ang prinsipe kung nasaktan, gamutin mong madalian, siya'y aking hinihintay. Sabihin mong di ko ibig dito ang aming pag-alis, kami lamang ay pinilit ng taksil niyang kapatid. Palibhasa si Don Juan mutyang-mutya sa magulang, ang nangyaring kataksilay nabatid sa panagimpan. Napanaginip ng hari sa pag-idlip ng tanghali na sa isang yungi buwari bunso niya'y tinali. Nang gapos na ang katawan ng lubid na pagkatibay, sinipa na tinadyakan, sa mukha pa ay tinampal. Walang salat di sa lari, ayaw namang patawarin, sa hukuman ng litisin, lagdang hatol ay patayin. Siya kabiglang itinulak sa banging kagulat-gulat, sa ilalim ng lumagpak ang hininga ay nautas. At siya ng pagkapukaw nitong hari sa hihigan, ang puso at gunam-gunam sa pupo ng kalumbayan.
Gayon man ang panaginip, inaliw-aliw ang dibdib, sinisikap na maalis ang sindak sa kanyang isip. Nanunton ang kalooban sa matandang kasabihang madalas na magbulaan ang sa taong panagimpan. Ano bagat gagayunin ng bunso kong ginigiliw, ito na may disala rin sa marapat pagbayarin. Ang bunso kong si Don Juan may loob na malumanay, matapat sa kaibigat uliran sa kabaitan. Kaya't kung may maglililo sadyang taksil na lang ito, wag nawang magtotoo malupit na pangarap ko. Sa ganitong pagbubulay ang hari ay napadungaw sa malayo'y natanawan ang anak niyang panganay. Sa lakaray siyang unat natatakpan ang kasama, inasahang naroon na bunsong nawalay sa mata. Sa laki ng kagalakan, madlang lungkot ay naparam, malayo pa'y inaasam na yakapin si Don Juan. Ngunit anong dusat sakit ng sa matay mapalapit, wala rin ang ninanais na buhay ang panaginip, kaya't di rin nasiyahan sa dalawang inutusan, bagamat may kaalakbay na dalawang kagandahan. Malungkot na sumalubong at may luha ng magtanong, ano't kayo ay naglaon sa bundok at mga burol? Sagot ng dalawang anak, ama naming nililiyag, sinagasa ka naming hirap, di madaling maiulat, walang burol, nayot, bundok, na di namin nahalughog. Siniyasat bawat tumok, mga sapa, batis, ilog. Di rin namin nasumpungan ang bunso mong minamahal at sa aming kapaguran ito po ang natagpuan. Magkapatid na prinsesang sa balon po nagtitira. Nilusong naming dalaw, balong ito'y engkantada. Dooy aming nakalaban, dalawang ganid sa parang, ang higanteng mamamatay at serpienteng tampalasan. Sa amin pong mga kalis tapang nila'y nangahis, sa kay kuya namang bagsik, buhay nila'y nangapatid. Nang mapatay namin sila, inuwi ang prinsesa ng aming mapangasawa at mapabilang sa Berbanya. Haring mayroong kalungkutan sa balitang napakinggan, siya nga ay nasiyahan sa anak na katapangan. Binendisyon ng puspos mga anak niya ang irog at ang sabi, o sa Diyos pasalamat kayong lubos. At sa balak ng dalawa ukol sa pag-aasawa, si Don Pedro ay nagpaunat, ganito ang sabi niya, amang makapangyarihan, puno nitong kaharian, ang iyo pong kalooban siya naming igagalang. Kung ako po'y tatanungin si Leonora na ang akin, si Don Diego ay ikasal din kay Don Juan ang butihin. Nang marinig ni Leonora kayari ay ng mag-ama, lumuluhang lumuhod na at sa hari may panata. Ako po'y di sumusuway sa atas mo, haring mahal, ngunit hiling ko po lamang iliban muna ang kasal. Sa aki ipahintulot ng mahal mong pagkukupkop na bayaan kong matapos ang panata ko sa Diyos. Mulang ako'y maulila sa akin pong ama't ina, 7 taon kong panatang mamumuhay ng mag-isa. Hinihiling ko rin naman sa inyo pong kamahalan, isang silid ako'y bigyan na sadya kong tutulugan. Matapos ko ang panata, haring bunyi sa Berbanya, sa anak mong siyang kuya, handa akong tumalima. Kaya haring mapagmahal, di man dapat sa kalakhan, kung ito po'y kasalanan, patawad mo'y aking hintay. Palibhasa'y mahalaga itong hiling ng prinsesa, may ibig mang itanong pa hari di na nakahuma, na paglining sa sariling kasalanang pagkalaki, na ang nasang sakdalbuti ay tugunin ng pagtanggi. Ilang saglit ang nagdaang, hari naggugunam-gunam, tumingala at pagkuway, mga anak ang minasdan. Kasabayang pagwiwika, mga bunsong minumutya, huwag tayong sumaliwa sa mabuting paniwala. Pairugan si Leonorang magpatuloy sa panata, Pedro'y pasasaan, bagang di matupad iyang pita. Tibayan ng kaloobat, dagdagan ng kabaitan, taong magpapakabanal, huwag pagmamalaswaan. Ikaw naman, Doña Juana, sa anak kong pangalawa, kasal ninyo ay handa na, pati ng gagawing pista. 9 na araw na singkad, buong reyno ay nagalak, maginuot mga hamak, sa kasalay nagkayakap. Nagtatalik ang Berbanya sa ginawa niyang pista, samantalang sa Armenia si Don Juan nagdurusa. Kung may mga katanungan ka at gustong bigyang kasagutan sa inyong mga modules at online task, tungkol sa mga saknong 653 hanggang 729 ay maaring i-comment lang ito at ito ay ating sasagutin sa mga sumusunod na lecture video.